Good morning guys. Guys, lalabas tayo ng bahay on the 7th day of the snow in Madrid. So, after the first snowfall, andito na tayo sa pang-pitong araw. So guys, andyan pa rin siya. Ang tigas pa. And update po sa weather ngayon ay -5. Kahapon, -7 yung pinaka mataas, ngayon -5. So, bumaba siya ng 2 level lang naman. So, ngayon guys, magpapa-dry ako ng damit. Nilabhan ko. Hindi ko alam kung makakabuelo tong aking stroller. Ay, yung pushcart. Hindi ko alam kung kaya niya. My gosh. So, para kayanin niya guys, gagamitan ko ng 2 kamay. So, gagawin ko to magpa-try sa labas habang tulog pa si Carissa. Hala, uy, hindi man kaya, uy. Or hilahin ko. Hilahin ko siya. My gosh. Wala kasi kaming dryer sa loob ng bahay. Pag winter, ang hirap magpatuyo ng damit. Kaya kapag maraming damit na labahin, pinagdodry ko na guys para madali lang sa labas. Sa plaza lang namin, malapit lang sa palengke yung location niya. Ayan, kaya siya guys kapag hila. Pag tulak, hindi. Ayan, hinihila ko siya. Ay, madulas. Naka-ano lang ako, naka-jogging pant. Medyo tagos yung lamig, pero kaya naman. And then, hello imagine niyo yung -5, malamig. Pero may patong ako guys. Sawa na ako dun sa yellow color kong jacket. Muy difícil. Oh my gosh. Ayan. Ayan. Oh. So, ano muna guys, mamaya na tayo mag-usap pag nandoon na ako. Kasi bubuelo ako dito sa aking karito. So, yun yung lalakarin ko guys, oh. Makipagbuno muna ako ngayon sa snow. Hindi ko alam kung kailan pa ito matatanggal. So, sunny na siya. So, see you later guys. Dahil, i-workout ko muna paano ko ito palagpasin yung aking pushcart. Okay? See you later. So, yan guys, nakalagpas na tayo ng isang paano ba tawag dito? Yan, nakalagpas na tayo ng isang block guys. Tsaka nakita nyo guys yung basurahan namin, no? Punong-puno, overflowing hanggang baba. Kasi hindi pa malinis yung aming daan dito. Yan, no? Hindi pa makakapasok yung basurero. So, tsaga-tsaga muna tayo. 7th day. Ayan, nakalagpas na ako sa mga yellow na yon. Dito na tayo sa malinis. Kasi may mababait na mama na naglinis ng aming daanan. Pero yung kalsada, ganun pa rin. Ayan guys, so 1 week na sa amin dito. Pero yung snow, andyan pa rin sa gitna ng aming daan. So, wala pang makakapasok. Yung mga main road lang ng syudad ang hinuuna pag-scrape. Ayan. So, bilisan ko to guys kasi yung anak ko baka mamaya magising na hanapin ako. Pero hindi naman siya nag-iisa sa bahay guys. Huwag kayo mag-alala. Okay, sa palengke namin, oh, sa gilid. Ayan na sa mga beko. Ayan. Nasa mga upuan. Puno pa yung, nasa mga upuan yung yelo, oh. Puno pa rin ang yelo. Sa mga tables and chairs. Wala, nagulat talaga ang Madrid sa ganitong kapal ng snow.
Di ba blessed ako dahil nakaranas ako ng snow. Hindi naman ako nagreklamo na nagkaubusan na, okay, kasi nag-enjoy kami sa snow, guys. Pero yung vlog ko is for awareness lang, para lahat makapamili rin ng basic needs nila bago sila maubusan. Kasi kami ni Carissa, naubusan kami ng karne, isda, wala. Kaya tsaga-tsaga lang kami ni Carissa. Hello, eh. Ay, last buno na ito. So, mabay ka sa Agos. Ayan. Ayan. Kasi andito na tayo sa area. Andito na tayo sa ating location. Ay, sa wakas, karating na rin. Ah! Grabe! Ayan. Dito na tayo. Nandito yung dryer. Empty. Walang nagpa-dry. So, mag-unload lang ako, guys. Itong mga gloves, hindi siya kasama dahil lumiliit yan. Oops. Lapit natin. Yan, ganito po ang buhay ko sa Spain. Laba, pa-dry, sampay. Ito mo natin lagay, guys. Pinagsasama ko na yung decolor at saka puti. Hindi naman siya maghahawa kapag pa-dry na. Ay, dito ka nga. Naharangan mo ako. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play. Check ko muna ito, guys, kung Because you pwede set up the angle. dry kasi When that bago shit we've ito. got us tangled, caught in what's before our eyes. Show Ayan, off your in-check. fantasy Sama ko na. reality. Whoa. In-check siya, hindi ko rin maintindihan. Kung sakali maliliit, para na kay Carissa yun. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Yun lang. Don't need any So, pipili tayo kung This is my ang settings. life. I can Dati, see it now, nag-aalto see it ako now, dyan. see now. You be Ang living your film good ko ng life. sikar Catch a o glimpse ng from the pa-dry. outside, then Pero ngayon lang yung review ako see me kasi now, see me now, para may matirang mabango sa damit ko. don't need any Pero try lang natin kasi ito yung first na mag-review ako. Dati-rate, see it now, see ano talaga, see now. alto. Beautiful people. So, 3 euros 18 minutes. Konti lang namin siya. I think kaya niya ang, 15 seconds of ano, it's 3 your time. Give me the euros. best, give me Yan. the faith. Rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says it's more than meets the eye. Show off your So, try natin, guys. reality. Whoa, that's your Yan, automatic na yan. keep doing more. I-check natin mamaya before mag 18 minutes kung tuyo na. Dahil kung hindi pa siya matutuyo sa 18 minutes, magdadagdag tayo ng 50 cents or 1 euro. So, habang nag-aantay tayo, guys, manood muna ako ng YouTube para makasupport sa aking mga circle of friends. So, see you later, guys. Ang tagal ko nakabalik, guys, for some reasons. Na-busy ako sa ibang bagay. Nandito ako ngayon sa Seoul. Dapat sama ko si Carissa. Pero since ginabi na, iniwan ko lang siya sa bahay. Tulog. Tapos, sabi ko kay Rufa, pakiramdaman lang niya. So, ngayon nagpunta ko ng Seoul kasi ibabalik ko yung DJI Mobile Osmo 3. So, sabi na asawa ko kasi gusto niya ng DJI Osmo 4. So, andito ako. Check ko kung
May ibabalik guys. Kung bukas. Sarado ang apple. My gosh. Wala. Ay, bukas. Bukas na ba? Sa website kasi bukas eh. Let me check. Pero bakit ano? Sarado guys. Di ko alam kung bakit. Sa website naman nakalagay open. Close 9:30. Ay, ano ba yan? So, puntahan ko. Baka may notice. Ito na pala yung Seoul. Ngayon lang ako nakarating guys. After ng snowstorm. So, yung main road. Wala nang ice. Tapos, konti na lang yung parts na may yellow. Lahat na may madadaanan na yung mga tao. Hindi na madudulas. Lahat ng main na daanan nalinis na. So safe na pala guys. Hala uy. Nasarahan na naman ako ng apple. Ano ba yan? Anong oras na ba? Wala pa namang 9. Ay, paano ko kayo may babalik ito? Wala, close talaga siya guys. Ano ba yan? Sayang yung time. Dapat binago nila yung ano website kung close or open. My gosh. Yan. Ayan guys, naka ganyan-ganyan na yung mga ice. Ayan. Ayan, malinis na. So, safe na pala mamasyal, guys. Ayan o. Nakatabi na yung mga yellow. So, ang lawak na pala ng madadaanan. Ay. Ba't kaya sarado na naman tong apple na to? Sayang yung time ko. Horario espesyal. Biyernes. 15 de enero 11 to 18. Ay, bukas pa. Bukas pa sila magbubukas. 11 to 18. Meron silang horario special. Biyernes bukas guys, 11 to 18. So babalik na lang ako tomorrow. My gosh. Na ang mamasyal sa Seoul kasi yung mga daanan ng tao ayan, malinis. Oh, malawak na yung walang ice. So, yan, iniipon lang nila sa isang tabi kasi ito ay sentro at commercialized. Ayan o, ay sentro ng komersyo. Ito kasi ay sentro ng komersyo. Ayan, kaya priority talaga ang clean up. Sasakyan ko. Walang 65 guys. So mag-train tayo. Ala, nag-yellow din siya, oh.
yellow. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 yeah. Ayan guys, yung update sa Christmas tree. Wala na. Yan, ginamitan nila ng crane. Ayan, tumunog na yung ating clock. Bukas ang Primor. Bukas ang El Corte Inglés. 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐 자꾸 뒤척이게 Yan. 돼 Bukas ang KFC. Back to normal na dito guys sa sentro. 수요일 밤이 Yan, ano na, nakalinis na ang ano. So, tingnan mo guys. 말없이 걸었었던 Yellow na talaga siya. Hindi na 마지막 makikita. 밤이 기억나 우리 헤어졌던 Dito pa, 수요일 ang 밤이 nakikibag. 기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah. I can't control I miss you baby Guys, bumalik ako dito sa Dia kung saan empty lahat. Noong isang araw, mas 5th day. Ngayon, 7th day, as promised, Thursday, magkakaroon kami. Meron na nga, guys. So, ayan, tuwang-tuwa naman ako. So, meron tayong salmon. Bibili ako ng salmon. Sasabawan ko. Ito, 695. So, ayan yung empty dati guys. Meron ng laman. Kasi sabi nila, Thursday magkakaroon na kami. So, meron na nga as promised Thursday. So, 2 days lang kami nawalan guys. Sa mga nag-alala sa amin. So, papakita ko na sa inyo yung bagong Dia. Mga ready to eat na mga food. Dati, walang laman. Ngayon, puno na. Ito, na-refill siya guys. Pero hindi siya puno, hindi gano. Marami pa rin wala. Ayan o. Ayan. Tapos ito dati, ayan, walang laman. Kahit pa paano, may laman na siya. Pero hindi siya lahat. Kahit pa paano, diba? And then yung prutas, ayan. Meron na siya. So, 2 days lang kami nawalan, guys. Ito, wala. Yan, may mga empty shelves pa rin, guys. Yan, mga prutas at saka gulay. Ito yung prutas. Ayan, meron na siya dito. Ayan. So, meron. So, hindi man siya kumpleto sa ngayon. Kahit pa paano, meron. Tingnan nga natin ito. So, meron guys. Tapos, dito yung empty pa rin siya. Yung dito na prutas. Ayan, lemon lang ang meron, tsaka apple. Ayan. Dati guys, dito ako nag-thumbnail. Ngayon, meron na. Tsaka, nakabili na ako ng salmon. Ayan, pakita ko sa inyo yung kagayan dito. Meron na guys, oh. Yan. Back to normal. Yan. Dito hindi pa gaano guys, wala pa. Empty pa dito. Yan, dito empty pa. Yan, empty pa siya. Yan. Karne lang meron. Yan. Karne. Dito empty din to dati guys. Yan, may laman na.
Ayan ito. Empty to. Ngayon may laman na. And then, ayan. May laman. Yung dito. Ayan, meron ng yati kumo. Ayan, meron na siya guys. Meron siya. Ayan. May egg na. Ayan. O, diba? Ayan yung deliveries nila. Dumating na. So, magbayad na tayo, guys. Ayan. Check natin yung bandang tinapay. Kasi yun na lang yung hindi natin na-check. Ayan. Ayan, may pan na, guys. Ayun. Meron na. Guys, okay na. Nakalabas na ako sa Dia. At nakabili na rin ako, guys. Bumili ako ng tawag nun. Bumili ako ng salmon. Sasabawan ko. Masarap humigop ng sabaw pag taglamig. So, malapit na ako pa uwi, guys. At nakakatuwa, guys. Okay na yung kalsada namin. Look, pakakita ko sa inyo yung way ko. Yellow. Dito na ako dadaan sa gitna sa merkado. Ang bigat ng bitbit ko kasi nilagay ko lang sa isang kamay. So, yung mga nag-alala ko mga kaibigan, okay na kami. Kakabili na ako kung anong maluluto ko tonight. Kasi ang anak ko, guys, ayaw niyang paulit-ulit ang ulam. Maarte. Kasi ang arte ng nanay. Kasi naalala ko, guys, yung pinagbuntis ko yan. Pag inulit yung ulam namin, kasi yung asawa ko nagluluto dati. Pag the same ang ulam, rereklamo ako. Sabi ko, lutuan mo na ako ng itlog. Yun na lang ulam ko. Ayun. Yan, nagmana yung anak ko. Yun na ako, guys. Narating. At sakto, gising na rin anak ko. Good evening, guys. It's night time. It's night time. Ayan, kararating ko lang. Tapos, pagbungad ko, pagpasok ko sa kwarto, kagigising lang din niya. Yan, pagpasok ko sa kwarto, guys, sabi niya, Mami, where have you been? Okay, magbabay na tayo. Sabi ko, nasa Apple ako. Sabi niya, hindi ako kasama, Mami. Sabi ko, kasi tulog ka pa eh. Hindi na. I'm so sleeping, I guess. O, sige, bye-bye na tayo. Bye, guys. Bye-bye. Bye-bye, guys. See you soon. Next vlog. Mwah. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight.